Yan, simulan na po tayo, no? So, welcome po sa ating uh, all members training, no? Sa lahat, sa mga bago pa lang. May mga bago dito, yan, no? Yan, so, congratulations po sa lahat ng mga bago. Yan, so, first time agad na maka-attend nito, ano? So, unang taon, siyempre, ah, uh, uh, unang uh, linggo yan, ng taon natin, 2024. So, magandang panimula yan, para at least ay... Uh, meron talagang baguhin or mabago sa ano natin sa result natin lalo na dun sa mga tao na gusto talagang merong mabago sa sa taon ng 2024. Kumbaga hindi pwedeng 2025 ganyan pa rin kayo ano. So lalo na kung bakit kayo nag-join kasi may gusto kayong uh, mabago talaga. Yan ngayong uh, taon na to. Yan. So anyway ano, so again uh, I'm coach uh, Jupiter Stuita. Yan sa lahat. Yan. Welcome po sa King Training. All uh, ang topic po natin ngayon is goal setting. Yan. So bago natin na uh, bago tayo pumunta doon, so lahat naman tayo guys ay gusto natin maging successful. Tama po ba? Yan. lahat tayo ay pumasok dito sa negosyong to, nag-join dito sa negosyong to ay gusto nating maging successful. Tama pa? So kumbaga parang ano eh, uh, gusto mo maging katulad nung mga taong na panood mo. Kumbaga katulad ni Coach Kim, 'di ba? Uh, sa akin, siyempre sa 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 akin ano, kay GM Dennis, 'di ba lahat tayo gusto maging ganun. Kumbaga gusto natin maging successful. 'Di ba? 'Yun nga lang kumbaga pag sinabi mong sa sarili mo na ang goal mo ay mag uh, maging successful ako coach yumaman ako katulad ni ni ganito, di ba? Masyado siyang broad ano, kumbaga masyado siyang malawak, di ba? So masyadong malawak 'yun. So hindi mo lang kung saan ka magsisimula pag ganun ang goal mo. Kumbaga, gusto mo lang maging successful. Pero kung wala kang plano, di ba? Kumbaga, wala kang konkretong plano, hindi mo siya ma-may hit, di ba? Hindi mo siya makukuha, di ba? Kumbaga, yung mga successful na tao, talaga dito sa negosyong to sa ginagawa natin, meron pong meron po silang ginawa. 'Di ba? Meron silang action na ginawa and yung action na 'yon, meron sa loob nun na plano. At 'yun po yung pag-uusapan natin ngayon. Dapat meron tayong plano for this uh, 2024 para yung success na gusto mo sa 2025 or 2026 kung kung ang goal mo ay uh, 2026 pa, 'di ba? So malalaman po natin ngayon. Yan. So pag-usapan natin yung goal setting, ano? Kasi ito yung ano eh, ito po yung isa sa mga uh, nakakaligtaan, nakakalimutan ng lahat ng mga members. Kumbaga ang pumasok sila dito, goal nila ay maging successful, pero hindi nila hindi nila ginagawa yung yung goal setting, ano? Kumbaga yung pagse ng goals. Hindi nila ginagawa. Yung basta gusto kong ano, gusto kong maging katulad ni Coach Kim. So, ang tanong pa ano? Ano yung ginawa ni Coach Kim? 'Di ba? Ano yung ano yung action na ginawa ni Coach Kim? Ano yung plano na ginawa ni Coach Kim? Yan. So, yun yung nakakaligtaan po ng marami. 'Di ba? Kung baka nung kami ay nagsimula dito, talagang ano kami. Una yung uh, ako nung ako personally, eh, yung ginawa ko dito nung sumali ako dito talaga, meron na akong ano eh, kumbaga ang goal ko dito, eh, gawin ko ito ng, ng medyo matagal. Kung baga, kasi, alam ko sa sarili ko, hindi ko naman to magagawa ng ilang buwan lang eh. Kung baga, yun yung goal ko, yung, kung baga, isang taon, gagawin ko ito, ng tuloy-tuloy, and then, after one year, kung ano yung maging result, kung maganda o pangit, eh, ko. Parang ganun. Kasi, ma marami sa atin, nung pumasok dito, ang laging, ang nasa utak nila ay pera lang. Kumbaga, yung pagkita lang. Kaya nga, pagkalipas ng ilang buwan, hindi nila, ano, kumbaga, parang hindi nila mamit yung kanilang result na gusto. Diba? Kasi nga, sa totoo lang, hindi naman agad pera ang ibibigay sa inyo dito. Kumbaga, ide-develop muna kayo talaga. Meron kayong kailangan baguhin sa inyong ugali, sa inyong mindset, and it takes time hindi siya madalian 'di ba kaya nga yung iba na ilang ano lang ilang linggo lang naiinip na agad ilang buwan lang naiinip na agad 'di ba ilang buwan lang wala pang member 'di ba na discourage na agad tama ilang buwan lang wala pang ano kumbaga maliit pa lang yung kanyang kita wala pang kita na discourage na agad yan kasi hindi nila alam 'yung ano kumbaga 'yung pag uh, pag-set ng goals paano ba yun? 'Yan. And 'yung se 'yung setting ng uh, goal natin ano eh hindi lang basta sa pera lang or kumbaga goal mo magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng savings, 'yan, magkaroon ng mga properties ano. 'Yan. Hindi lang po doon 'yung 'yung uh, dapat nating i-goal. So nandiyan din 'yung dapat ma-develop tayo. Kumbaga ang ating uh, ang ating goal ay gumaling tayo. Halimbawa, sa mga tao dito na mahiiain po. 'Di ba? Marami sa inyo mahiiain pa rin hanggang ngayon eh. Tama ba? Baka yung 2023 po ninyo eh ganun pa rin kayo 2024. Eh never kayo magiging ano, kumbaga magiging successful noon ako na po nagsasabi. Kung yung 2023 mo eh mahiiain ka. Ngayong 2024, magiging mahihiyain ka pa din, hindi ka magiging successful. Ako na po nagsasabi. 'Di ba? Kaya nga dapat ang ang goal mo, ano? 'Di ba? Kung ikaw mahihiyain ka ngayon, ang goal mo dapat hindi ka na mahihiyain ngayong 2024. Yan. So dapat gano'n, hindi lang pera ang ano, ang ginugol ko, ano, kundi sarili din natin. 'Di ba? So dapat gano'n, ano. Kaya napakahalaga po ng goal setting. So ngayon, uh, ano ba yung goal? Ano? What is is a goal? Yan. So it ang sabi po dito, something that you would like to achieve. So yun yung bagay na gusto mong makuha, ano ma-achieve. So marami yan. So kumbaga, marami yan eh, hindi lang naman material na bagay kundi mga personal na kumaga uh, personal na pagbabago sa iyo sa mindset and sa attitude po ninyo. So pwede pong ganun yung ah uh, goal po ninyo. So hindi lang po sa material na bagay. And number two po is working towards something you want to accomplish. Yan, di ba? So kung baga, gusto mong ma di ba? So halimbawa, gusto mong maging top performers. Parang ganun. Di ba? Or ang goal mo is sa uh, maging, uh, maging co-host muna 'di ba? So pwedeng pong ganun. Or pagkatapos mo maging co-host, maging host ka naman. So ganun yung pwede po nating uh, i-goal. Ayun. So kung ba gusto mo ma-accomplish, 'di ba? So and then syempre yung pinaka ultimate mo eh ma-accomplish mo yung uh, maging uh, marunong ka ng mag-seminar, 'di ba? Maging ano, kumbaga ka, maging uh, katulad ni Coach Kim. Katulad ni Coach Jupes, 'di ba? katulad ni GM Dennis na kaya nang mag-explain ng negosyo. Yan, para para yung ibang ano accomplishment dumating din. 'Di ba? So mag tayo ay magsisimula sa maliit. Kung baga kung bago ka dito sa negosyo natin, ang i-accomplish mo yung sa sarili mo muna. Kung mahihiyain ka ngayon, 'di ba? So dapat ang ma-accomplish mo yung makapagsalita ka diwa So pag ngayon pag mo 'yun, 'di ba? Eh 'di ba kumbaga achievement po 'yun, 'di ba? Na mo 'yun yung pagsasalita. Kahit ikaw ay nabubulol, 'di ba? Kahit ano pa yung kumbaga ano pa yung uh, paano ano yung nangyari doon, ano? Kumbaga kahit nahihiya ka pa noon, 'di ba? Hindi mo alam yung gagawin mo, ano yung sasali i, i sasabihin mo pero nagawa mo siya. 'Di ba? So accomplish 'yun. And then ituloy-tuloy mo lang, 'di ba? Para gumaling ka. 'Yun naman talagang pinak pinakang ano, pinakang sekreto doon. Tuloy-tuloy lang talaga. 'Di ba? Kaya nga doon sa mga nakakapanood ng video ko, 'di ba? Consistency is the key. Tuloy-tuloy lang kahit anong kahit anong gawin mo. Kung gusto mo talagang gumaling, halimbawa, dito sa negosyo na 'to, gusto ninyong gumaling. Paulit-ulit mo lang gawin 'to. 'Di ba? Kung maga paulit-ulit araw-araw mong gawin 'to, gagaling ka dito. Araw-araw kang magsalita, gagaling ka sa pagsasalita. 'Di ba? Araw-araw ka mag-seminar, matututo ka mag-seminar, gagaling ka sa pag-seminar. Araw-araw ka mag-training, 'di ba? Gagaling ka sa pag-training, 'di ba? So ganun 'yun, 'yun yung sekreto. Walang sekreto Eh. Kaya nga kahit anong sistema dun sa napanood ko, kahit anong sistema pa yan, pagka-consistent ka, nagwo-work 'yun. Kahit anong sistema naguwork work ang ang sekreto doon, tuloy-tuloy lang, consistency. Kaya nga maraming kumaga dito sa negosyo natin, bakit maraming hindi naging successful? Kasi nga wala silang 'di ba? Wala silang uh, consistency sa ginagawa nila. Yan. Kasi walang plano eh. Kumaga walang target na ano, kumaga meron dapat ilagay natin ng ano, lagyan natin ng uh, kontrata 'yung gagawin natin. 'Di ba sa negosyong 'to? Parang trabaho po ninyo. 'Di ba, kontrata kayo eh. Kaya kahit anong gawin, nin, kahit anong gawin ng amo sa inyo, tutuloy kayo. Eh. Matapos lang 'yung kontrata kung kontrata nang 2 years. Tama ba? May sakit ka, meron kang Kumbaga pagod ka, puyat ka, pero kinabukasan Gagawin mo pa rin yung trabaho mo. Bakit? Kasi nga, nakakontrata ka. Tama? So, ganun po yun, ano? Yan. So, pangalawa, why set goals? So, bakit nga ba tayo nagsiset ng goals? Bakit nga ba importante na nagsiset tayo ng goals? So, number one, to help identify what you want from life. Yan. So, kumbaga, para ma, -ano mo, malaman mo talaga. Ano ba yung gusto mo sa buhay? Ano yung gusto mong marating? Ano yung gusto mong makuha? Kaya nagsiset tayo ng goals. Number two, help you use your time and energy wisely. Yan. So, kumbaga nagsiset tayo ng goals para yung time and effort natin, time, effort, yung energy natin, magamit natin ng tama. Ano yung naka-precise? Yan, kumbaga yung hindi, hindi masasayang. Yan. Kasi nga, pagka ano, mo, ang goal mo lang ay talaga yung maging successful coach. ba diba? Gusto ko mag for good. ba diba? Ang tanong paano? ano? ba yung goal mo? Ano yung, meron ka bang uh, nakaset ng goal? Kailan ba yan mangyayari? Kung wala kang ganun, kung wala kang, wala kang taon, ba diba? Na nakaset. Kung kailan mangyayari yung for good na sinasabi mo, eh, hindi mo yun makukuha. Baka sampun taon ka na dyan, nandyan ka pa din. 'di ba? Maka 20 years nandiyan ka pa din kasi nga hindi mo alam kung paano mag-set ng goals at wala kang sinet na goals. 'Di ba? Basta coach, magpo-for good ako, 'di ba? Kaya hindi mo alam kung ano yung gagawin mo every day. So yung time and energy mo, hindi mo alam kung saan mo ilalagay. Yan. And number three, goals give you direction and keep you focused on where you want you end up. Yan. So ibig sabihin po, kumbaga yung mga goals natin, sila yung nagbibigay ng direksyon. Yan, sa mga ginagawa natin. Yan, and keep you focus. Kumbaga, ito yung nagbibigay ng ano eh, ng excited, ano, excitement. Yan. Kumbaga, nagiging excited ka sa bawat araw, bawat linggo, bawat buwan kasi alam mo kung saan ka patungo. Baka kung saan ka ano, kung saan ka dadalhin ng negosyong 'to. 'Di ba? Kaya nga kung hindi ka na excited, 'Di ba? Kung ngayon hindi ka excited sa mga member dito. 'Di ba? Ibig sabihin wala kang nakaset na goals. Kasi kung hindi mo alam kung ano yung gagawin mo eh. 'Di ba? Every day anong gagawin mo? Uh, ano, uh, manonood ng training, ganun lang, 'di ba? So kung paulit-ulit lang yung ginagawa mo, so paulit-ulit lang din yung resulta mo. So parang ganun, ano? Kaya yeah, so mamaya ipag-uusapan natin ano pa yung dapat talagang gawin. Ano, everyday dapat meron tayong goals. Yan. Yeah. So, yun po yung ibig sabihin ng uh, bakit nga ba kailangan natin mag-set ng goals. Yan. Yeah. So, dapat para malaman kung ano yung gusto mo sa buhay mo, ano yung gusto mo mangyari. Yan. Yeah. And para magamit mo sa tama yung iyong time and energy. Yan. Yeah. And kumbaga yung goals mo ay mabigyan ka ng direction. di ba Sabi nga yung yung uh, ano kung baka para yung ano yung yung taong walang goals sabi nga eh parang ano parang barko na walang direksyon di ba hindi niya alam kung saan siya pupunta tama ba kung imagine po ninyo barko di ba o saan nang destination niya hindi niya hindi niya alam di ba so walang ano kung walang wala kang patutunguhan tama parang ganun din sa aeroplano ganun din 'di ba? Hindi niya lang kung saan siya lalanding, 'di ba? So kahit saan na. So pwede siyang mapahamak. So ganun din sa goal, sa buhay natin. Sa negosyo nating na ginagawa, kung wala kang goal, wala kang direksyon. At hindi mo makukuha yung mga goals mo. Diba? Yung mga pangarap mo. Yan. So ngayon, punta tayo dito. So paano nga ba nagsiset ng goals? Yan. So dito, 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 dito ninyo malalaman bakit kami nagpapagawa ng mga dream board lalo na sa mga bagong members di ba so pinapagawa namin kayo yan. so ngayon paano ba ginagawa yan so meron tinatawag na smart goal setting so ibig sabihin po nung uh, smart goal setting yung smart po kasi may ibig sabihin yan yung s ibig sabihin po niyan specific dapat specific po yung goal po ninyo nung ibig sabihin po noon Halimbawa, mayroon kang goal na kotse. So, dapat alam mo yung brand ano ng kotse mo. Halimbawa, Toyota, Honda, Hyundai, di ba? Uh, Ferrari, di ba? Lamborghini, etc. So, madami yan, ano? So, ngayon, dapat ang goal ninyo eh alam nyo kung ano yung ano, kung mag-alam nyo talaga yung uh, kulay, brand, di ba? Magkano? 'di ba? So dapat alam ko ninyo. 'Di ba? 'Yan nga, kotse, Toyota, anong Toyota? Bios ba 'yan? Innova 'yan? Fortuner? 'Di ba? So madami. So dapat specific. 'Yan. And then halimbawa sa savings niyo, magkano gusto niyo savings? 100, 200, 300, 500k or 1 million dapat specific 'Di ba? Nakasulat talaga 'yun. Kaya dapat 'yung kaya nga 'yung ano niyo, 'yung inyong uh, 'yung inyong dream board. Ganun. 'Di ba? May nakala nakalagay na amount. 'Di ba? so kaya dito niyo malalaman bakit kailangan ng dream board kaya pinapagawa na pinapagawa namin kayo. And 'yung M naman po measurable. Kung nasusukat, kung 'yung pwede talagang makuha. 'Di ba? Hindi 'yung ano lang, 'di ba? Hindi mo masukat, 'di ba? Pati 'yung utak mo, hindi mo na masukat, 'di ba? Kaya may may ano dito eh, kaya pag nagpagawa kami ng Rimbo, nakakita kami ng mga ano ng mga ng mga Ferrari, 'di ba? Tapos uh, yate, helicopter, eroplano pa nga 'yung iba, eh, 'di ba? So ang tanong sa tingin niyo, 'yung utak ba ninyo makaya bang makuha 'yon? 'Di ba? O, yun yung ano doon, yun yung kaya nga kung gano'n ang ginagawa ninyo o gano'n pa yung ano niyo, yung inyong paggawa ng dream board, hindi pa kayo marunong. Tama? Kaya ngayon, ituturo natin. And then yung A, achievable ba 'yan? Yan, achievable. Kung baga meron bang nakaano nan, nakagawa na ba niyan? May nakaabot na ba niyan? Yan, halimbawa ang goal ninyo 100,000 in 6 months sa negosyong to may nakagawa na oo oh, naman madami na so ibig sabihin kaya so achievable siya yan so kung kaya mo din yun so kung maga hindi ka mag uh, ng goal 5 million coach di ba 6 months 5 million di ba may ano ba may nakagawa na parang wala pa di ba so hindi siya achievable yan And then yung R, eh, realistic, yung makatotohanan dapat. Ano? You know? Yeah, so makatotohanan. So kumbaga yung mga nilalagay natin makatotohanan. Ano kaya hindi namin hindi pwedeng nakaano kan may nakalagay ka talaga ng mga ano mga kung ano-ano yate, 'di ba? Helicopter, eroplano, yeah, Ferrari, Lamborghini dun sa dream board mo. Kasi hindi siya ah uh, kung kumbaga hindi siya re realistic na makuha talaga. Yan. So dapat doon lang tayo sa yung kaya muna natin, ano? Kung kung bago tayo, syempre mag-start tayo talaga na mag-goal ng maliliit muna. Kung baga yung sa yung maabot mo, yung maabot ng ano natin ng uh, kung baga yung mag-base tayo doon sa ano sa mga taong naka-achieve na. 'Di ba? Katulad ko, katulad ni Coach Kim. 'Di ba? Ilang taon ba siya? Kung baga ilang buwan bago niya na-reach 'to. 'Di ba? So ganun po 'yun. And last is yung time. Timely, yung tipo time Leon or time bound. So dapat meron pong uh, deadline. So kung mga may deadline yung inyong mga goals, hindi pwedeng mag-goal ka, coach, goal ko maging successful. Tanong kailan? Diba? Ah uh, 2026, 2027, kailan mo sinet yung goal mo na makukuha mo? Kailan yung deadline mo? 'Di ba? Yung deadline o yung time yun yung nagbibigay ng urgency sa iyo. Tama ba? Kung ba nagmamadalika nagmamadali ka, kailangan mong gumalaw kasi nga meron kang sinet na deadline. So alimawa, gusto mo 2026 for good ka na. Goal mo 'yun. Alimawa, 2026, medyo malayo pa, 'di ba? So 2024, 2025, 2026, so 2 years pa. So achievable ba? Oo naman. 'Di ba? measurable o naman realistic o naman kasi mga meron na good dito 'di ba so 2 years so ngayon gagawin mo na ngayon ano yung plano 'di ba so kung kung meron ka ng ano meron ka nang kung meron ka nang goal na set mo na ya, kailan 'di ba ang goal mo mag for good so so ngayon hihimayin mo paano ba mag for good ano yung kailangan mo para mag for good so dapat 2026 meron na ang kalahating milyon Or halimbawa, let's say 300k. 'Di ba? So parang ganoon ano. So halimbawa 300,000. So tanong, paano mo makukuha 'yun? Eh mag mag ano kay, eh, kumbaga every month, so kumbaga 12 months uh, sa isang taon, 12 months. So meron kang 24 months para mabuo mo yung 300k. Tama ba? So ganoon 'yun, 'di ba? So ngayon kung ang goal mo naman, kumbaga kung ang pero ang ang ano diyan, ang sekreto diyan, paano mo maano 'yon, ma-achieve 'yon? Achieve, yun, achieve yun kung kung ano, kung 2 years ano, so magkano yung yung i-save mo every month? 'Di ba? Ang tanong ba nakaka-save ba? Yung karamihan dito, kayon kung hindi kayo nakaka-save, kunin niyo sa business. So parang ganoon eh. Magkano dapat yung kikitain ko sa negosyo every month? 'Di ba? O alimbawa, so ibig sabihin sa loob ng isang taon 150,000. So magkano yun sa every month? 'Di ba? Oh, let's say 15, 12,000 pesos, 'di ba? Oh, kung mga every month dapat kumita ta, kumita ako ng ganun, 12,000. Sa isang buwan, kung mga kaya nahihimay po yung ano, yung goal natin. Malaki yung goal mo. Kung ang goal mo for good 300k, tapos pinaliit mo ng pinaliit, naging isang buwan ang ang isang buwan dapat maka makaano ako, maka kumita ako ng 13k o maka kumbaga kumita ako o makaipon ako ngayon dahil hindi ako makaipon sa trabaho ko sa negosyo ko gagawin sa negosyo ko uh, kumbaga kukunin yun ba? Diba? so kumbaga na, pinaliit mo yung goal mo yan kumbaga every month na so hindi siya yung ano kumbaga kaya kaya kung makikita mo meron nagkakaroon ng direction numa diba? every month 12,000 so anong gagawin mo para ma-reach mo yung 12,000 na yun. Di ba? Every week, anong gagawin mo? Every day, anong gagawin mo para ma-reach mo yun? Sa tingin nyo, makukuha nyo yung 12,000 pesos kung hindi kayo, hindi mo ginagawa yung business. Di ba? Yan, sagot po. Makukuha nyo ba yung yung ano yung 12,000 13,000 per month kung hindi kayo gumagalaw sa negosyo. Yan sa tingin nyo makukuha nyo yung kumbaga makukuha yung goal ninyo every month nakita kung hindi kayo nag-i-invite? Diba? Kumbaga makukuha nyo ba yun kung hindi kayo nag adds So kumbaga maliit na yun. ba diba? Pero malaki yung goal mo talaga sa totoo lang. Kasi gusto mo mag for good eh. Pero hindi mo ginagawa yung maliit. So hindi mo maririch yung malaki. Kaya nga, yun yung importante. Kaya nga, kung ano yung sinasabi namin, di ba, mas maganda, kung maga syempre, nandun na yung experience namin dito. Kumbaga, kung, kung ano yung sinasabi namin, gawin nyo agad. Di ba? Yun yung sekreto dun. Hindi namin, ano kumbaga, hindi namin kayo pinupush na para sa sarili namin, para ito yung kitain namin, kundi, yun ay para sa inyo, para dumating yung point, ganun din yung gagawin nyo sa mga taong hahawakan ninyo. Matuto, matututo kayo lahat. Yan. Kasi kung ano kayo, yun din yung makikreate din yung tao. Kung hindi kayo marunong, ikaw marunong. Kung baga hindi rin sila marunong. Kung hindi ka nag invite yung mga tao mo hindi rin nag invite Kung hindi ka successful, yung mga tao nasa ilalim mo hindi rin magiging successful. So parang ganun. Yan. Pero syempre, Uh, ano yan eh, kumbaga syempre hindi naman lahat, ano? Yeah, may tao talaga na gusto talaga na maging successful. Yan. Yeah, so, yun ano, kumbaga sana eh ma ano ma maliwanag po yun ano, yung smart goal. Yeah, so dapat smart yung goal ninyo. Kaya ngayon, i-update eh, niyo yung mga goal ninyo. Kung ang goal ninyo depende yan eh. Halimbawa, ah uh, sino ba yung mga ano diyan, mga mahihiyan, di ba? 'Yan, so, bawak ano mo lang ka-join mo lang. Tapos kung ba medyo mahihiyan ka, 'di ba? So ngayon, syempre, um uh, bago ka, 'di ba, doon sa mga bago dito. So syempre, wala pang knowledge 'yan, konti pa lang, 'di ba? Wala pang skill set. 'Yan. So marami pang kailangang uh, ano, uh, matutunan. So ang goal mo, 'di diba, one month. Ang goal ko, coach, matuto, 'di ba? Magkaroon ng maraming knowledge, 'di ba? Magkaroon ng skill set, 'di ba? So ang gagawin mo umaten ka un, umaten ng umaten ng training. 'Di ba? Magsulat. Doon susulat ako, coach, para matuto ako. 'Di ba? Tapos 'yun nga, pagka pagka alimbawa, pagkalipas ng 3 weeks, 'di ba? I-apply Ia ko na 'yung ano, 'yung mga natutunan ko, coach. Mag-start ako magsalita, mag-sharing. parang parang ganun po 'yun, ano? Doon sa mga bago kaya nga hindi lang pera ang ano eh, ginugol, kundi 'yung ano, personal development. Kung mahihihain ka, tapos ah, mahirap kasi yung iba mahihihain pa, tapos ang goal na agad yumaman, di ba? Eh ayusin mo muna sarili mo. Di ba? Dapat hindi ka muna maging mahihihain. Di ba? Dapat matuto ka magkaroon ng knowledge. Di ba? Yung yung iba kasi. Di ba kung hindi pa nga alam yung ano eh, kung magka hindi pa nga alam magpresente, eh, gusto ma gusto agad yumaman. Di ba? Hindi pa marunong magshare. 'Di ba gusto mag 100k agad? 'Di ba? Gusto na mag million. 'Di ba? Eh anong ibig sabihin ng ano kung mga hindi alam yung address ng house of franchise, na diba? Nakakatawa, 'di ba? Pero totoo 'yun. Maraming tao hindi alam ang ano address ng company. 'Di ba? Kahit nanonood na ng seminar. 'Di ba? Pero pag ano mo, gustong-gusto na kumita ng malaki. Pero yung mga maliliit na detalye, hindi nila alam. Yan. So kumbaga, kung sa kumbaga, yung maliit na detalye hindi mo alam. Paano yung mga malalaki na kumbaga, sabi nga doon sa napanood ko eh. Kung gusto kung kung ang goal mo, halimbawa, eh kung habang lumalaki yung goal mo, pahirap nang pahirap, yung lumalaki din yung mga obstacle. Yung mga struggle mo, yung mga struggle mo, lumalaki din. Yung mga rejection mo, dumadami din. Yung mga discouragement, dumadami din. Habang lumalaki yung goal mo, lumalaki din yung mga challenges. Kaya nga kung ikaw ngayon, diba, dun sa mga members dito na ayaw na ayaw ma-reject, ayaw, ayaw, ayaw na ayaw ma-discourage, -ano, ma kaya ayaw na ayaw mag-invite, eh napakalayo mo dun sa success. Bakit? E hindi mo, kumbaga yung, yung discouragement, rejection, kung gano'ng kadami yun, yun yung magdedetermine nang goal mo o makukuha mo hindi kung hindi mo yung dinadaanan hindi ka makakarating doon sa success 'di ba maraming ganun eh ayaw na ayaw ma-experience ang mga rejection ay coach 'di ba ilang ano lang mga ilang uh, ilang beses lang nag-ads 'di diba? na reject na na discourage na 'di ba susuko na agad 'di ba tandaan niyo to every business talaga masama ano yan, kung mga every business, mayroong discouragement at rejection. Kaya nga, kung una pa lang, di ba, 1,000 pa lang ang nagas mo sa ads, eh ikaw ay sumusuko na, hindi mo mararating yung malaking success. Di ba? Kasi dun sa malaking success, sa malaking goal, mas malaki ang kailangan mong gastusin dun sa marketing, di ba? Yun yung katotohanan. Kaya dun kung sa maliit, ay nahihirap na ano ka na, umaga na, didiscourage ka na, nagkikwit ka na agad, eh paano pa dun sa malaki? ba? Diba? Yan. Kaya yun yung ibig sabihin pun. Yan. Sabi dito, a goal without a plan is just a wish. Kumbaga yung goal na walang plano, eh parang ano lang, kumbaga nagwi-wish ka lang. Sana coach, sana mapag-for good po ako. <laughs> 'di ba? Sana po makapag 100k po ako. 'Yan. Kaya nga po, 'di ba, mayroong nagsasabi sa inyo, 'wag mong sabihin yung salitang sana. Bakit yung salitang sana nagwi ka lang? Kumbaga na ano mo lang, wish lang, 'di ba? Kasi wala kang plano eh. Kumbaga wala kang ano, wala kang konkretong plano. Parang sa bahay po 'yan. Kumbaga yung bahay mo, imagine mo yung magpapagawa, ang goal mo magpagawa ng bahay pero wala kang plano basa bahala na po, kayo na pong bahala diyan, di ba? Di ba? Lagyan niyo po ng poste, di ba? Bahala kayong bus po kayo ng ano ng semento, graba. Di ba? Walang plano, walang blueprint. Di ba yung mga bahay po natin, mayroong mga plano yan pagka pinapagawa natin. Yung iba, pinapa-architect, pinapa-engineer pa yan. Bakit? Kasi para malaman kung ilang bakal ang kailangan mo sa isang poste. Di ba? Lalo na kung may second floor. Tama po ba? Ganun po yun, ilang bakal, ilang, ilang halo ng semento at graba yung ilalagay dun sa poste para hindi siya ma ano kumbaga masira o magiba ng ano ng lindol kung sakali mang lumindol ganun po yung purpose ng plano nakaplano dapat yung bahay mo kasi kung walang plano yan eh baka pag ihip lang ng ano ng uh, ng hangin di ba hangin hangin amihan di ba eh baka maano na 'yan, ma, ma, magiba na 'yan. 'Di ba? Mabuwal na 'yan, maano na masira na 'yung bahay mo. 'Di ba? So 'yun 'yung purpose po noon. Kaya tayo nagpaplano. Kaya nga ngayong January pa lang, 'di ba? Kung baka nag-goal na tayo, nag-goal setting na tayo para mayroong plano dun sa goal mo this year. Kung this year 100k ang goal mo. Kung baka parang ganito eh. Ang goal ko coach ang goal ko 100,000 sa JC Wallet ko sa November 25, 2024. O, parang ganoon, 'di ba? So meron ng date specific 'yun, 'di ba? Kasi 100k, 'di ba? So oo, meron siyang amount, 'di ba? So at anong ba siya measurable? So oo naman, 'di ba? Kasi 100k lang 'yun eh, 'di ba? Dami ng ano noon. Achievable, is, uh, realistic, 'di ba? And then time bound, ano? Kumbaga meron siyang deadline. November 25, 2024. So meron siyang deadline. ba? Diba? So yun yung pagsiset ng goal. Kumbaga uh, yun yung ano kailangan. So ngayon, magkaroon tayo ng plano. Paano ba yung paano ko ma-reach yun? So kumbaga hihimay-himayin mo. Sisimulan mo ngayong buwan na ito, ng ja January. Kasi pag nag-start ka ng ano, alimbawa, ang goal mo ay November. Diba? Hanggang March na, wala ka pang ginagawang aksyon. March na wala ka pang ano, kumbaga wala ka pang wala hindi ka pa nag-i-invite. Hindi e, ba? Wala kang plano mag-ads. 'Di ba? March na. 'Di ba? O yun yun. Kaya napaka-importante po na, na, na na may plano so mamaya ipapakita po natin 'yan. May plano dapat tayo. Yan. The only difference between a goal and a dream is a deadline. Yan. So yun yung sinasabi ko. Di, dapat meron tayong deadline. di ba Sa pag-achieve natin ng goal. Yan. So kung maga, the only difference between a goal and a dream is a deadline. Kung maga yung goal, yun yung ma-achieve mo eh. Kung maga yung dream kasi, kung maga parang nananaginip ka lang. ba diba? di ba so, diba? Pag panaginip, di ba Hindi siya totoo. Oo. Oh. Yun yun. Di ba Kaya dapat meron tayong deadline. Meron tayong hinahabol na oras. Para gumalaw ka, para pag tinat kahit tinatamad ka babangon ka. Kahit wala ka sa mood, gagawin mo yung business. 'Di ba? Hindi yung ano eh wala ka sa mood, hindi mo na rin gagawin yung business. 'Di ba? Maraming ganun eh. 'Di ba? Kasi wala silang goal. At wala din wala din silang plano. 'Di ba? Wala din silang deadline. 'Yan. Kaya kumbaga kaya dapat ngayon pa lang, alam mo na. Halimbawa, goal mo dun sa mga kas join pa nga lang, di ba? Matuto muna, mag-gather ng, ng mga knowledge, di ba? Ng mga skills. Kung maga, one month, ganun. O kaya two months, di ba? Kung pinakamahabat. O siguro one month nga, kaya na yun, eh, di diba ba? Knowledge, kung maga talagang mag-gather ka, makipong ka ng napakaraming knowledge. Yan, aaralin mo lahat. Yan. Doon naman sa medyo matatagal na. Yan. So doon sa medyo yung mga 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 potential leader na dapat ang goal niyo naman eh magkaroon kayo ng goal na coach by ano by halimbawa uh, ngayon ni eh, January, February, March, April. So April magse-seminar na ako. <laughs> Parang ganoon eh, di ba? Pwedeng ganoon eh kasi nga kung hindi mo gagawin 'yon, hindi magle-level up din talaga yung result niyo. Kasi hindi nyo pa ginagawa yung mga ginagawa ng mga kumikita ng malaki. Di ba? So dapat hanggang ano, uh, bigyan mo coach, siya ng hanggang 3 uh, months, 2 months, gagawin ko na to. Kung baga magsiseminar na ako, yun yung goal ko, coach. Magsiseminar na ako. Di ba? So pwedeng ganun. Doon sa mga medyo matatagal na. Di ba? Kasi nga, ilang taon ka na kung hindi ka pa rin marunong magseminar, hindi ka pa rin nagsiseminar, 'Di ba? Well, don't expect nakikita ka ng malaki dito. 'Di ba? Oh, Alimbawa, dumating yung point na lumipat ka, 'di ba, ng ibang company. Kung ganun pa rin gagawin mo, di ka pa rin kikita ng malaki. 'Di ba? Kasi yung kin, yung yung ginagawa ng mga kumikita ng malaki, hindi mo pa kayang gawin. Hindi mo sinisimulan. Hmm. Naintindihan nyo ba? Yan. Kaya dapat meron kayong goal, tapos meron pang plano, merong deadline. Yan. Yun. So ito, meron formula ang success. Yan. So based dito, ano? Sabi dyan, goal. Yan. So kung baka nag-goal tayo, una yun, yun, yung ano, kailangan natin, magsulat tayo ng goal. Kaya dapat mamaya mag mag magsusulat po ako, ha? magtatanong. Kaya dapat, isipin nyo na, ano yung goal nyo talaga? Diba? Mga siguro, Ah, uh, na ano, tatlong goal ninyo, 'di ba? Ngayong ngayong ano, ngayong uh, taon na 'to na gusto niyo makuha. Hindi lang pera, kumbaga savings, hindi lang 'yun. Kumbaga, gusto mo ma-develop ako, coach. Maging uh, marunong akong ano, kumbaga marunong o mag-handle ng uh, mag-handle ng sisel uh, parang ganoon, hindi lang po pera. Hindi lang po labas yung ano, goal natin 'pede goal ah uh, coach, gusto ko ano, ang goal ko maano ako. Ah, uh, maging ano nga ako, maging host. 'Yan. O kaya marami, 'di ba? Kung sobrang dami, kumbaga, matuto ako mag-training sa mga members ko, coach. 'Yun ang goal ko. 'Di ba? So, halimbawa, mga dalawa, tatlong goal, ano, mag-isip na kayo mamaya ipagsusulat. Tasab ah, uh, hihingi ako ng mga goal ninyo. Kasi nga napaka-importante nito. Kasi nga, hindi kayo magiging successful dito kung wala kayong goal. Doon pa nga lang sa goal eh. Kung wala kayong goal, paano pa yung plano? Paano pa yung action? Diba? So, kumbaga, wag na ninyong, ano, pangarapin maging successful kung hindi nyo gagawin yung pinakang una. Kumbaga, yung pinaka basic. Yung goal. Tama ba? O yan. So, goal. Yun yung una, goal. Plus, plan. Magpaplano tayo. Yan. May goal ka? Halimbawa, 100,000 in uh, November 25, 2024. So, yun yung plan, yung goal mo. Magkaroon tayo ng plano. Paano mo ma-achieve yun? So, kung maga, halimbawa, ngayon ay January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. So, meron ka pang uh, 10 buwan. Tama? So, ibig sabihin, sa 10 buwan, kailangan mong makuha yung 100 na yun. So, kung maga, sa isang buwan pala, nag-, nag uh, nag-average ka dapat ng kita ng 10k. Yan. So doon sa 10k, so ngayon ang gagawin mo, so 10k ang iyong target na ano monthly na kita. So paano mo ma-achieve 'yun? Ilang bangga 'yun? Ilang tao yung kailangan mo? Tama ba? Ilang tao yung papasok dapat? So ngayon nakita mo na halimbawa ang dapat pumasok sa iyon na tao ay uh, 10. 'di ba? So babanggayin isang bangga 'yun. So 9 na lang ah, 8 na lang matitira doon. May ma may kita ka na 10k. So dapat ganun pala pumasok. So 'di ba nakita mo na kung ilan yung kailangan mo. So nagkakaroon ka ng plano. So ngayon paano mo achieve yung 10 na ta na ano 10 10 tao sa left, 10 tao sa right. So magkakaroon ka ng kumbaga ng uh, ng uh, plano na maliit pa, na mas maliit pa kasi kada buwan yun. So kung kada linggo o kada araw gagawin mo yun. So dapat nag invite pala ako ng ganito kadami. Para pwede, ka, pwede kong ma-reach itong ganito kadaming uh, uh members. Tama? So kung maga hindi mo magagawa yun, kung maga yung hindi mo magagawang kumita ng 10K kung hindi ka nag invite Tama? Yun. Kaya kung maga napaka-importante na malaman nyo yun. 'di ba? Eh yun nga lang kung ang goal niyo lang ay eh, mag-structure, coach, ang goal ko 31 na Eh. O ang tanong anong bakit? Ba't yun lang ang goal mo? Eh basta, diba? Kung maga may ganung tao eh. Yeah, so ima aminin po ninyo din sa mga members na nandito yung iba, ang goal lang nila nakakaano lang. Kung baga nakaka ang goal lang nila mag-structure, mag-31. Kung baga sa loob-loob namin, eh, paano ka magiging successful nun? Kung ganun ang goal mo, hindi ka nag a hindi ka nag i invite Eh, di ba? Kahit makumpleto mo yung, ano, yung 31 accounts, hindi ka aabot ng 100,000 eh. Di ba? Nasa ano magkano yung eh? 66, di ba? Yung ano, 60, yun, 66,000. Maabot mo, para ma... Pag nag-31 accounts ka, 66,000 lang yung makukuha mong income. Diba? Sapat na ba yun para ikaw ay may mag Hindi Para makapag good ka dito, dapat meron kang team. Meron kang na-build na team. Na-build mo yung business mo. E paano kung sagsulo ka lang? Diba? Ang ginawa mo lang, nag-structure ka lang. Paano kung makapag-purgood? Diba? Yun yun eh. Kung baga, hindi mo kasi na, nagagawa yung, yung essence ng, ng uh, negosyong to. To leverage 'Di ba magle-leverage tayo dito, kailangan natin magparami. 'Di ba nasa training ko 'yan eh, 'di ba? Leverage, anong ibig sabihin ng leverage? Paramihin mo yung oras mo sa ibang tao para yumaman ka. 'Yun yung ibig sabihin noon. Papadaliin mo yung buhay mo. Kaya nga tayo negosyo para ma-apply mo yung leverage. Kaya nga ito yung pinakamura ng negosyo na pwede ka mag-leverage eh. Bakit? Sa ibang negosyo, dapat milyon ang ano mo ang iyong puhunan para makapag-leverage ka. Bakit? Kailangan mo ng tao dun eh para mag-leverage ka eh. Restaurant, dapat meron kang cook, meron kang crew, meron kang cashier, meron kang uh, meron kang security guard. 'Di ba? Ang tanong, kaya mo bang gawin 'yun? Ikaw lang? Hindi eh. 'Yun yung tinatawag na leverage. Pero pagka nag-restaurant ka, babayaran mo lahat 'yun. Babayaran mo yung cook, crew, yung security guard di ba cashier lahat yung babayaran mo eh dito sa atin hindi natin binabayaran yung mga taong nakukuha natin eh Kumaga business partner natin yun ngayon kung hindi mo gagawin yun hindi ka mag-invite hindi ka mag-a-adge paano lalaki yung negosyo mo di e ba kami na nagsasabi hindi ka magiging successful dito kung ganun lang ang gagawin mo yan kaya kung ngayon kumbaga ma-realize nyo na di ba na gawin nyo na yun Diba? Habang maaga pa. Yan. Pero kung ganun pa din ang ano, kung mindset ninyo, wala kami magagawa. ba? Diba? Kasi kayo yun eh. Hindi namin kontrol ang utak ninyo. Ang kaya lang namin magawa is magbigay ng ano ng uh, advice, di ba? Maging mentor, i-mentor kayo. Pero anong sense ng pag ano pagte-training ng pagbe-mentor namin, pagtuturo namin sa inyo kung hindi niyo naman gagawin? Eh mas maganda 'di ba? Anong gagawin ninyo, 'di ba? So, 'di ba, 'yun yung ano eh, kumbaga 'yun yung masakit para sa amin kasi nga kita na namin yung pwedeng mangyari sa inyo eh hindi pa kayo nakikinig. So, ngayon ano? Plano, may plano ka na. Then, syempre, i-action mo na 'yun. Kumbaga parang sa pagano paggawa ng bahay, kumbaga bubuhusan mo na 'yun ng ng mga semento, graba. Yan. So ganun yun, yung pag bu, pagbubuo, pagpupukpok. Yan. So pagbubuhos lahat yun. Yun na yung action. Kung sa negosyo natin, ang gagawin mo ng action, mag invite ka na. Kung everyday coach, ganito ang go, ang ano ko, ang ang uh, kailangang gawin. 'Di ba? mag invite ako ng ganto kadami. May naalala nga ako, 'di ba? Yung goal niya sa isang ano, sa isang araw, ma-reject twenty 20 na beses. 'di ba? 'Yun ang goal niya. 'Di ba? 20 na 20 times na mare-reject siya every day. So ibig sabihin, may ginagawa siya kasi kaya siya na re-reject. Pero baliktad yung kanyang goal. Kung maga ang goal niya ma-reject, hindi makapagpa-join, 'di ba? 'Di ba? Kasi naniniwala siya, kung maga 'di ba, may paniniwala na tayo na kung maga may mag-join at na mag-join diyan. 'Di ba? Pero ang ginawa niya nga 20 na rejection every day. 'di ba? 'Yun yung kanyang goal. So ibig sabihin kung araw-araw niyang gagawin 'yun, 'di ba? Eh malamang-lamang merong ano may magjo-join ano magjo-join doon. Tama ba? Kahit 20 times siyang nagre-reject sa isang sa isang araw, 'di ba? Ibig sabihin meron siyang ginagawa. 'Yun yung 'yun kasi yung ano eh, kumbaga 'yun yung i-highlight natin. Meron siyang ginagawa, meron siyang aksyon na ginagawa. 'Yun yung pinakang susi diyan. Yung aksyon pag Kumbaga may goal ka tapos may plano ka. Pero kung wala kang aksyon na gagawin, hindi mo makukuha yung result na gusto mo. Di ba may plano ka? 100k. Di ba? Tapos nagplano ka, ganito dapat na makukuha ko. Tapos hindi ka naman nag invite Di ba? Hindi ka nag-a-ads. Di ba? Pwedeng hindi ka mag-ads eh pwede namang ano yung mga ano lang yung mga kilala mo kung talagang yun ang gusto mo eh di ba si pagan mo lang talaga kung mga pwede naman yun wala namang kaso dun eh kung mga si mo nga lang kasi ano eh kung mga hindi siya automated eh di ba manu manu siyang gagawin mo yun so yun yung ano kung mga yun yung suggestion kung ayaw nyo di ba or kaya i-budget nyo di ba alimbawa ganitong ano ko ito lang yung kaya ko coach eh. so ganto lang yung kaya kong i- i ano ilagay diyan sa sa ads, di ba? So, pwedeng ganun. At least meron kang ginagawa, meron kang action na ginagawa every single day na ginagawa mo yung business. Yun yung yun yung pinakang ano diyan eh. Kumbaga yun yung pinakang ano eh, kumbaga yun ang pinakang susi diyan eh. Kung tutusin nga yung plano, pwede mong ano yan eh. Kumbaga mababagal ka pero kung maga pwedeng magkamali ka na maraming beses. ba? Diba? Kung wala kang plano. Pero kung may goal ka, may action ka. ba? Diba? Labo-labo nga lang yung action mo. ba? Diba? At least meron kang action. Meron ginagawa ka. Yung plano pwedeng mawala eh. ba? Diba? Kung tutuusin eh. Kasi plano lang naman yan eh. Pero yung action, yung gagawin mo talaga. Mahala na coach. Basta ako, mag-i-invite ako. ba? Diba? So mas maganda pa yun. Kaysa yung may plano ka, may goal ka, pero wala ka namang ginagawa. Yan. So ngayon, goal plus plan plus action equals results that you like. Kumbaga yung resulta na gusto nyo. Yan. Naintindihan nyo yung formula ng success? Yan na po yun. Ano? Goal plus plan plus action. Then, yung resulta na gusto nyo, pwede nyong makuha. Yan. So Plan. Kaya napaka-importante ng plano, ano? So sabi nga dito, goals without a plan are just dreams. Yan, kumbaga yung goals mo na walang plano ay para kang nananaginip ng gising. Yan, so parang ano ka lang nananaginip ka lang. Nangangarap ka lang. 'Di ba? kaya dapat ano lang, dapat kaya nga pagkatapos nito wala nang sana, 'di ba? Sana ko ganito, sana ano, sana makakuha ako sana wag mong isana, 'di ba? Kaya nga ang lagi nating binabanggit claim, ano? I-claim mo. 'Di ba? Kasi may plano ka na eh. 'Yun yung importante noon. 'Di ba? May goal ka na, may plano ka na, aksyunan mo na lang. 'Di ba? I-claim mo na lang, o mag i-claim mo kasi meron ka namang ginagawa eh. 'Yun yung importante doon. Yan, in action. So ngayon, kailan tayo action? Sa tingin niyo, kailan tayo action? Bukas ba? Later ba? Now or later? di ba? So, syempre, now. So, kung baka ngayon na tayo action. Ngayong buwan na. Ngayong linggo na. ba? Diba? Kinabukasan na, coach. ba? Diba? Gabi na eh. <laughs> yeah. So, kung makaibig kong sabihin, now na. ba? Diba? Kasi, habang dinidelay mo yung pag-action, ba? Diba? So, dinidelay mo din yung success mo. Kung baka naghihintay na yung success mo eh. Halimbawa uh, si si Maria. 'Di ba? Maraming Maria, 'di ba, kumbaga, ang nakatakda ang ano, nakatakdang maging successful sa 2027. Parang ganoon, 'di ba? Eh dinelay mo. Kumbaga, yung action mo ay kumbaga invest na 2024 ka umaksyon, 2025 ka pa. 'Di ba? Kumbaga nagdelay ka pa ng isang taon. So ibig sabihin imbis na 2027, 2028 uh, 20, uh, 20, 20, ka pa, magiging successful. Diba? Nakuha nyo po ba? Kung baga dinidelay mo, kung baga yung action na ginagawa mo, pag dinidelay mo, dinidelay mo din yung proseso. Lahat yun, kung baga proseso, yung yung ano yung oras na dapat naging successful ka na sa taon na to, ba? Diba? Sa buwan na to, dapat makukuha mo na yung mga taong kung baga matutu, mat, gagaling ka na, kung baga lahat eh, maapektuhan yun. Dapat gagaling ka na ng ganitong buwan. Halimbawa, January ka ngayon, di ba? January ngayon. Umaksyon ka ngayon. Di ba? So after three months, gagaling ka na pala magsalita. E mo. February ka pa. O, madidelay na ng isang buwan. Nakukuha nyo. So kung maghahapag habang dinidelay mo, halimbawa, din sabi ko, sabi ko dun sa mga member ko, o mag, mag ano, na gawa na tayo ng ads. 'di ba? Mag-start na tayo ay coach ganito ay. 'di ba? Maraming ano, maraming ano. Maraming uh, sinasabi, 'di ba? Maraming dahilan. Ah, eh, uh, kesyo ganito, keso ganyan. Yan. Kumbaga, dinidelay mo din yung ano, yung result na dapat ay eh. kumbaga umaandar na eh. 'Di ba? Parang ano yung yung sasakyan. Para makarating ka dun sa ano, dun sa paruruunan mo, dinelay mo. 'Di ba? 'Yun yung ibig sabihin noon. Kaya habang dinidelay mo yung pag-action mo, kaya ngayon 'di ba, pag yung sundo sa mga hindi member, 'di ba? Pag dinidelay mo yung ano mo, yung action mo, dinidelay mo yung pag-decide -de pag mo, dinidelay mo din yung success na naghihintay sa Yan, without action nothing changes. Yan, sabi ni Ana Lehin, ano? Yan. So yan yung ibig sabihin niya Without action, nothing changes. Ibig sabihin po, kung walang pla, walang action, walang mababago. Kaya nga kung ngayong 2024, walang action kang gagawin, walang mangyayaring pagbabago sa pa 2025. Ganyan ka pa rin, nandiyan ka pa din. Diba? Ditch ka pa rin. Diba? Wala ka pa rin ipon. Wala ka pa rin ano, kumbaga wala ka pa rin malaking grupo. Yan. And hindi ka makapag for good. di ba? Diba? Yun yung sinasabi natin, action. Action na natin, ano? Para may mabago. Kahit maliliit yan, kumbaga, totoo lang yung malaking ano, kumbaga yung malaking, yung malaking goal kasi, nagsisimula yun sa maliliit eh. Diba? Everyday na ginagawa mo, yun yung nagiging ano, kumbaga yun yung uh, pag na ano siya, na ipon, eh malaki yun. Yan. So ngayon, merong iba't-ibang goals. Yan. So ito mamaya, gagawin niyo ito. Dapat magkaroon kayo nito. Yung unang goals, immediate goals. Ano? Yung ibig sabihin po yung immediate, something that you want to achieve within 12 months or less. So yun yung isang taon. 'Di ba? O yung alimbawa 6 months, 'di ba? Yung mababa, mga ilang months lang, 'di ba? Yun po yun, immediate goals po ang tawag doon. So alimbawa 12 months, 'di ba? So alimbawa December 2024 ano? So alimbawa before mag-Christmas, 'di ba? December 24, 20 uh, 2024. Meron Meron na akong 100,000 pesos sa JC Wallet ko. Meron na akong 150,000 pesos sa JC Wallet ko. Yan, so pet ganun po 'yon, ano. And number two immediate means now, ngayon, in the present moment or very very soon. So 'yun po 'yung ibig sabihin ng immediate goals. So dapat meron tayong ganyan, ano, yung 12 months. 'Di ba? So halimbawa, coach, ang goal ko uh, within 6 months eh magaling na akong ano mag-handle ng sisel. Magaling na ako mag-handle ng ano ng ng uh, Join Day. 'Di ba? Pwedeng ganun eh. 'Di ba? So anong gagawin mo? Anong plano ang gagawin mo? So marami. 'Di ba? Ang gagawin mo, ang plano mo. Push ang plano ko ay ano eh. Every ano, every Saturday, 'di ba? Saturday 'yun. Manunood ako. 'Di ba? Magsusulat ako every time na mayroong nag-handle tulad ko, ano yung sinasabi nila, aaralin ko. Di ba plano po yun? Ganun po yun. So, bago mag six months, di ba? Halimbawa, mga fourth month o yung mga three months pa lang, nakalipas, di ba? Magta-try ka na. Di ba? Kung maga, ang gagawin mo, ako, ah, coach, pwede bang maging co-host mo? Di ba? Yung bawa, nag-ahandle. Ah, try ko lang mag-ano, mag, -ano, mag, -a, mag, -a, mag -a, magsalita para matuto ako, para gumaling ako. Kasi ang goal ko kasi, six months, magaling na magaling na ako mag maghandel, Di ba? Kaya ko nang i-handle yung mga question in nung mga taong nanonood doon. Kaya ko nang mag-interpret nung mga ano nung mga napapanood natin. Di ba? So i goal po 'yun. Hindi lang po pera. Di ba? Ganun po 'yun. Hmm. di ba? So halimbawa, ang goal mo eh ma-develop ka. 'di ba? Ang goal ko coach, ma-develop talaga yung ano ko, yung pagiging negatibo ko. 'Di ba? Kumbaga, yung mahina in loob ko, dapat ma-develop ko yun ang goal ko. Uh, within three months, 'di ba? Kumbaga, ang go ang plano mo, ano yung plano mo? Ang plano ko coach, manonood ako o makikinig ako ng ano ng mga YouTube video ng mga positibo. Kahit 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, kada araw gagawin ko yung coach. Araw-araw kong gagawin para yung yung mindset ko mabago. Yung pagiging mahina ang loob ko, yung negatibo ko mababago. Di ba? Ganun po yung goal. Ganun po din yung plano. Pl yun yung plano mo. So ngayon, gagawin mo na lang, actionan mo. Di diba? Pagkagising mo, o oh, mag ka ng YouTube, okay, Spotify, di ba? So maraming pwede mong pakinggan. Di diba? Papakinggan mo everyday ganun. Eh talagang 3 months baka ikaw ay magaling na, 'di ba? Kumbaga talagang ibang-iba ka na magsalita, ibang-iba ka na mag-isip kasi nga kung ano 'yung sinasaksak mo sa sa utak mo, kung ano 'yung napapakinggan mo, 'yun din 'yung kumbaga 'yun 'yung pumapasok sa utak mo, kumbaga nagkakaroon ng ano 'yan eh. Kaya nga 'yung ibang nasa squatter, kung ano 'yung narinig lagi, 'di ba, mga mura, 'yun din na magiging ano mo, kumbaga 'yun din ang pwedeng lumabas sa bibig mo. Yan. Kaya nga kung ano yung yung napapakinggan mo lagi, di ba? Kumbaga hard work, di ba? Positive. Magiging ganun din yung lumalabas sa bibig mo. And then sunod po short term goals. Yung short term naman po something that you want to achieve within the the next two years. Yeah, so two years na. So ibig sabihin medyo matagal-tagal na, no? Yeah, so pwedeng mga two years So, so kayo, di ba, uh, two years lang yung palugit ninyo sa gusto nyo mag for good talaga, o pwede yun. Tatapusin ko na lang, coach, yung ano, yung aking dalawang taon dito, mag for good na ako. Di ba? Ngayon, gagawa mo ng plano. Di, then, action. Di ba? Kasi nga, maraming ganun eh. Ay, coach, two years lang ang ano ko dito. Pagkatapos ng two years, nandyan pa pa rin. Di ba? Babalik pa, pabalik na naman. Di ba ano nangyari? Anyari, di ba? Yun ang ano, kung baga ka. Ibig sabihin, hindi mo pinlano talaga. Tapos ngayon pa lang, planuhin mo na. From, para sa next two years mo, magkakatotoo talaga. Di ba? Yung for good kasi na sinasabi, mabigat kasi yun yung kung sin. Mabigat yun. Napakamahal ng bilhin dito sa Pilipinas. Di ba? Maka nga yung 15,000 mo, 20,000 mo, kada buwan, di ba? Ay kung 200,000 lang yung ano mo, yung iyong dinala dito. ba, diba? ilang buwan lang yung, yung ano mo, yung 200 mo. So, sampung, sampung uh, buwan lang yun, ubos na. Ay kung wala kang negosyo, ay eh, di balik ka na naman, di ba? oh, so, real, ano yun? Kung baga, numbers game yun. Numbers yun eh. 20,000 O, oh, 20,000 lang yung ano, ang gasos mo dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin, 10 months, ubus na agad yung 200k mo. Ay kung wala kang negosyo, babalik ka na naman. ba? Diba? Reality na yun eh. ba? Diba? Kaya nga yung ano, kahit mag-uwi kayo dito ng ano, 100,000, napakalit nun. Napakalit nun. Maliban na lang kung talagang hatawin mo yung ano, umaga, negosyo talaga. Para makaano ka dito, makasurvive ka dito. Kasi kung hindi, babalik ka naman, babalik ka talaga. Yan. Then, short-term goals are easier to achieve than long-term goals. So, syempre naman kasi short-term lang eh, di ba? Yan. So, kung gano'n ang goal nyo, ano? Kung baga, 2 uh, two years, ano na ako, coach? Ma... ah uh, pwede na ang nasa top 100, gano'n, ano? So, pwede po yun eh. Diba? Yan. So, o kaya, Marami, maraming, kasi usually kasi ng short term, mga ano na yun, medyo material na bagay, o kaya yung mga achievement mo. Di ba? O kaya next two years, ah uh, two years coach, gusto ko ah uh, makakit na ako ng, ano, ng 500k. Di ba? O kaya ambassador circle. Di ba? 1 million earner na ako. So, pwede po yun. Di ba? So, kung 2 two years, achievable talaga. Kasi marami na nakagawa nun eh mil, ah uh, two years, 1 million, no? o kaya kalahating million, kung yun ang goal ninyo. Then yung pangatlo naman, long-term goals. Something that you want to achieve in the future. So kung baga medyo matata matatagal, ano? Kung baga ibig sabihin, mga three years pataas. So yun po yung long-term. So medyo ano na yan? kung baga medyo high ano na. Medyo malalaki na siguro. Gusto mo magkaroon ng kotse. Diba katulad namin? Ah uh, 20, 2017 po kami nag-join dito, 'di ba? Tapos 2020 nung nagkaroon kami ng sasakyan. So ibig sabihin, pasok po 'yun, 'di ba? Kasi 3 years eh pataas eh. Tama? So sasakyan, pwedeng meron kang uh, makabili ka ng properties, 'di ba? Magkaroon ka ng bahay. Yan, so 'yun po 'yung mga long term, medyo malalaki na. Yan. So, syempre yung mga medyo mga 5 years na 10 years yun, mga malalak, ma, malalaki na talaga yun. Pwedeng meron ka ng asyenda. Di ba? 7 years from now, coach, ang gusto ko magkaroon ng asyenda. Wow! Di ba? So, yun nga lang. Di ba? Ngayon muna, magsimula tayo sa maliit muna. Di ba? And habang na-achieve mo yung mga maliliit na yun, lumalaki din yung goal mo. 'di ba? So alimbawa, at uh, five years from now coach, ang gusto ko magkaroon ng uh, uh, ano farm talaga, 'di ba? Na maganda. Worth ano, worth 2 uh, million pesos. Pwede po 'yun. Walang imposible kasi nagagawa na eh. 'Di ba? Hindi 'yun ano, kung mga hindi 'yun hindi 'yun ano lang, kung mga hindi OA 'yun. Okay 'yun kasi medyo matagal five years eh, 'di ba? Gusto ko ganung coach. Pwede po 'yun, ano? 'Yun nga lang, bago ka mag-goal ng gano'n, Kung yun ang goal mo, isulat mo yun, pwede po yun, isulat, pwede po yun isulat. Pero mag-goal ka ng mga maliliit. ah uh, savings, di ba? ah uh, alimbawa, kung may wala ka pang bahay, ganun, di ba? Worth kalahating million muna, coach. O, pwede yun. Kung baka kung ano lang yung kaya mo. Di ba? Kung tutusin nga, mas malalaki na yun kaysa dun sa mga dating ikaw. Eh, baka ang goal mo lang, 200k na bahay, di ba? Yun lang ang, diba? ang naarok ng iyong utak, di ba? <clears throat> Tapos, syempre, mag-goal ka din. Coach, ang goal ko talaga, syempre, para magkatotoo yung mga goal na yun, eh, kailangan akong gumaling, coach. Kailangan kong gumaling magsalita. Kaya goal ko din yun, coach. Uh, dapat, uh, marunong din ako mag-seminar. Goal ko din yun, coach goal ko din na ano kumbaga yung mahi, yung yung hiya ko mawala. 'Di ba? Goal ko din coach makapag-training ako katulad mo. O, oh, pwedeng ganun. Kumbaga doon tayo magsisimula talaga. Kung tutusin talaga, hindi naman talaga pera ang unang ginugol. Yung personal development, yung mga skills, yung pagsasalita, yung paggawa ng training, 'di ba? handle ng mga tao, yun yung una talagang ginugol. Kasi doon talaga, kumbaga yun ang ugat eh. Kumbaga yung ugat ng savings mo, yung ugat ng, ng ano mo, ng kasakian, bahay, uh, properties, yun yung ugat para magkaroon ka ng ganun. ba diba? Ang gusto kasi lagi ng mga tao, kotse na agad eh, bahay na agad, pera na agad. ba diba? Hindi pa nila naayos tong yung ugat nila, ba diba? Yung marunong sila magsalita, 'di ba? Marunong sila mag-explain, 'di ba? Saan ka nakakita kumita ng ano ng ilang ng isang milyon hindi marunong mag-explain ng negosyo. 'Di ba? Saan ka nakakita ng ganun? 'Di ba? Hindi alam yung address ng office, 'di ba? Saan ka nakakita ng ganun? 'Di ba? Kaya nga i-google ninyo, matuto talaga kayo. 'Di ba? Marunong kayo mag-explain. 'Di ba? Unti-unti. 'di ba? Hindi naman agad-agad. 'Yan. Long-term goals are usually at least several years away. So medyo matanggal ano. And then merong huli ano. Merong huling goals. 'Yun yung tinatawag na daily goals. So yung daily goals po, 'yun po yung 'yun po yung susi para makuha niyo yung short-term, immediate and yung long-term goals. Yung daily goals po ninyo. Yung daily goals po ninyo, usually ito po ay mga ano hindi po ito yung mga ano kumbaga hindi ito yung material na bagay. Ito po ay mga action na dapat gawin. Sabi diyan long term goals are great but they are but they are easy to lose sight of. Kumbaga ibig sabihin pang malaki agad kasi ang ginol natin, parang nalalakihan ka agad eh. Ah, imposible yan coach. Parang imposible 5 million. Diba kitain ko dito 3 million. 'Di ba? Kumbaga mapapagod ka agad. Pag nakatingin ka agad sa 3 million pesos, 1 million pesos nakatingin ka agad yon kasi ang tinitingnan mo. 'Di ba? Nakaka mapapagod ka, pwede kang mapagod noon. Kaya nga kumbaga yung daily goals, yun po yung susi doon para makuha mo yun. Kumbaga hihimay himayin mo daily goals, kumbaga araw-araw mo itong gagawin. And then yung pangalawa, daily goals al uh, daily goals allow us to act on the micro or small ano small ano ibig sabihin maliliit yan micro is small while focusing on the macro ibig sabihin yung big yung malaki kumbaga ang goal mo 1 million kumbaga maging uh, ambassador circle yun ang gusto mo talaga yun ang big goal mo di ba pero para makuha mo yun di ba magpo-focus ka ano kumbaga talaga ang gagawin mo ay yung mga maliit na bagay. Kumbaga yung maliliit. 'Di ba? Everyday ganito ang ginagawa mo. Everyday ah uh, ngayong kumaga mag-invite ka ganitong oras, 'di ba? kumaga araw-araw nag- uh, ngayong araw mag-invite ako next day follow up. Paulit-ulit 'yun. Ganun ang ginagawa mo. Maliliit 'yun, tama? And usually action action yung ginagawa mo. 'di ba? Pero 'yun po yung bubuo ng malaking goal mo para makuha mo. 'Di ba? Alin yung 100,000 pesos mo? 'Di ba? gusto mo makita sa JC wallet mo. 'Di ba? 'Yan yung bubuo nun yung mga maliliit na ginagawa mo every day. Alin ba gusto mo ma-develop, gusto mo maging mahusay na speaker? Di ba? Gusto mo maging ano, kumbaga mag-train din. Katulad ko, katulad ni GM Dennis. Di ba? Ano gagawin mo? Every day, makikinig ka ng mga training every day makikinig ka ng mga YouTube video na mga motivation, mga naka-inspire. ba? Diba? Yun yung goal mo every day. Every single day, ganun ang gagawin mo. Ngayon, sa, imagine po ninyo, sa loob ng, ng, ano, ng isang taon, ganun laging ginagawa mo sa tingin mo, gagaling ka hindi. di ba? Magiging positibo ka hindi. Makakagawa ka ba ng training hindi? di ba? Sa tingin nyo, yan, sagot po kayo, ano? Makakagawa ka ba ng training? Kung gano'n ang ginagawa mo everyday? Kung magka kahit 5 minutes lang, isang, sa isang araw, 5 minutes, nangikinig ka ng, ano, ng mga video sa, sa YouTube. Diba? Mga training ni GM Dennis. Sa tingin mo, kahit paulit-ulit yan. Diba? Ang negosyong to, paulit-ulit naman talaga. Wala namang hindi paulit-ulit na negosyo. Eh. Paulit-ulit. Diba? Magtinda ka ng karne, paulit-ulit yan. Kinabukasan, Magtitinda ka na naman, di ba? Ulit-ulit lang yung mga negosyo. Yan. Kaya yun yung ano, kumbaga yun yung ano, yun yung importante, ang pinaka-importante talaga yung daily goals natin, kung ano yung ginagawa natin every single day. Yan. So yan no. Yan yung example po ng daily goals. Alam nyo po ba yan? Alam nyo po ba yung stalactite tsaka stalagmite? Yung nasa kweba. Diba? yung ano yung stalagmite, yan po yung ano yung nabuong tubig. Kumbaga yung mga nabuong minerals na pumapatak sa na pumapatak na tubig, ano? Kumbaga yung mga yung tubig po, maliliit po yun. Yan no, yung ganyan kaliliit na tubig. Yung pala pagkalipas ng maraming taon, kaya pala niyang makabuo ng ganito ng tinatawag na stalagmite. Ano? Ito yung stalactite yung nasa taas. Yan. So para makita nyo lang ano yung kala kahalagahan ng daily goals. ba? Diba? Yun kasi yung pinakang susi eh. Kumbaga, para makabuo ka ng malaking ganito, di ba? Para malaman ninyo na itong itong maliit na to, kaya palang makagawa ng ganito kalaking, di ba? Mineral, yung stalagmite. Ganon din po yung daily goals natin. Kaya napaka-importante ibuno kahit maliliit lang na ginagawa mo ma malaking epekto 'yun sa pang sa mga pangarap mo. Kung ang pangarap mo makapag pre good, 'di ba? Yung pag-invite mo araw-araw, malaking bagay 'yun. Kung ang pangarap mo gumaling ka sa negosyong 'to, gumaling ka na, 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 mentor, gumaling ka na leader, yung pakikinig mo ng five minutes, 10 minutes, 15 minutes, 30 minutes sa loob ng isang araw, malaking bagay yung para ma-develop ka, para gumaling ka bilang leader. Hindi lang natin napapansin yun, pero pag naipon yun, gagaling at gagaling ka sa negosyo nito. Maraming kasi gusto gumaling na agad, wala namang ginagawa. ba? Diba? Gusto agad kumita ng isang daan libo, kalahating, kalahating milyon, pero... ba? Diba? pakikinig lang ng, ng training, hindi magawa. Pag attend na ng training, di ba, hindi magawa. Kasabihin ah, pa, paulit-ulit, ayun, ah, ano ko na yun, napakinggan ah, ko na yun. Ang tanong, pagka ikaw ba yung ano, kumbaga, kung ikaw ba ang gagawa nun, kung makakaya mo na bang gawin yun, yung training na yun. Kahangkat hindi mo pa kayang gawin yung training na yun, hindi mo pa alam yun. Tandaan nyo po yun. Yun yung katotohanan nun. Kaya nga ka, kung paulit-ulit pero hanggang ngayon hindi mo pa rin nagagawa, hindi mo pa rin alam yun. Ay, alam ko. Kaya nga, di ba, pa may mga nag nagsasabi, ay, alam ko na yan, yung networking na yan. Di ba? O sige, ikaw na mag-explain. Oh. Ay, hindi, <laughs> di ba? Hindi naman alam mag-explain. Alam mo na pala, di ikaw na mag-explain. Di ba? Minsan kasi naggagaling-galingan tayo. Di ba? Gusto natin ng malaking resulta pero 'Di ba? Kung maga doon sa mga maliliit na bagay, hindi natin magawa. Tinatamad tayo. 'Di ba? Kaya 'yun, kung maga 'yung tamad ngayon, 'di ba? Kung tinamad ka 2023, dapat ngayong 2024, 'yun ang kailangan mong baguhin. 'Di ba? Maging masipag ka. Masipag kang mag-follow ka mag diba? masipag kang mag-invite, 'di ba? Masipag kang umattend ng training, 'yun 'di ba? O golden 'yun. Daily goals yun, di ba? Kung may mga training everyday, di ba? Goal din yun. Di ba? Kaya nga, na, ano, na, may pumasok kasi sa, sa utak ko, ano. Kung baka yung mga member kasi, sabi nga, diba, yung mga, pagka, ano daw, pagka, yung mga nagkikwit, hindi yan nagkikwit, na ano lang, kung baka, basta nawala lang. Meron niyang, ano, meron niyang sintomas. Di <laughs> So, ang sintomas niyan, pagka hindi na umatin ng training niyan, yan, isang sintomas na yan, napawala na yan. <laughs> yan. So, yung mga ano. Kaya, kung ikaw, di ba? Ngayon na nandito. Di ba? Ngayon ka lang umatin ulit ng training, di ba? Yan. So, alam mo na ngayon. Di ba? Pag pinagpatuloy mo yan, di ba? Eh, darating yung araw mawawala ka dito. Di ba? Hindi. Kung hindi hindi naman na, ano, kung baka, sa amin naman ay, okay lang naman yun, di ba? Kasi gano'n naman talagang ang tao, eh, di ba? Tsaka syempre, hindi naman natin alam kung, kung saan talaga tayo nakalaan, di ba? Pero kung talagang gusto mo ito, di ba? Dapat talagang ano ka talagang everyday, di ba? Every training, nandun ka. Yun lang yung masasabi kung gusto mo talaga maging successful dito. Kung gusto mo talagang mag-for good talaga. Yan. Yun yung kailangan mong gawin. Kaya sana naintindihan nyo, ano? Yung daily goals natin, napaka-importante nun. Malit na bagay yun. Five minutes, di ba? Kalimbawa, um, meron kang uh, goals na magkaroon, ta, magkaroon ka ng abs ngayong 2024, di ba? Ano yung gagawin mo? Every day. magano ako mag-set na uh, set ako, di ba? O, magano ako push up. Yan. Jumping rope. Every day, ganun. Oh, eh malamang lamang kung gagawin mo araw-araw yung baka 20 ang uh, December na December 2024, eh baka talagang fit ka na noon. Ganun po 'yun. Pero kung tutuusin, sa tingin niyo, yung unang unang araw ninyo, makikita niyo na agad ang result. Sa tingin niyo, makukuha niyo na agad yung ano kung baka makikita mo, ah, na, oh, na meron na akong ditong ano, may abs na agad ako ah. <laughs> diba? hindi? Kaya doon po na ano, kumbaga doon doon na ano yun, eh, doon nagsasawa yung mga members. 'Di ba yung mga bago? Bakit ang gusto agad nila isang araw lang, 'di ba? May nangyayari na eh. Tama ba? Agree po ba kayo doon? 'Di ba maraming ganong member, 'di ba? Maraming ganong kahit hindi lang sa ating team sa ibang company. Maraming ganong member. Yung ano, kung baka gagawin lang, ginawa lang nila ng isang linggo gusto nila, magkaroon na sila ng abs. Di ba? Ibig sabihin yung daily goals kasi natin, hindi na agad hindi agad natin makikita yung result. Pero kung araw-araw -ara mo siyang gagawin, maiipon at maiipon 'yun hanggang makita mo ng ilang buwan. So kung bakit ibig sabihin medyo matagal na panahon na makikita mo yung magandang resulta. And paunti-unti lang 'yun, hindi yung gradual na pag ano mo, 'di ba? Malaki na agad yung ano mo, kumag ah, ano na agad ako, ah, six packs na agad ako, 'di ba? Hindi ganoon. 'Di ba? May may coach na agad ako. Hindi ganoon malaki na agad yung JC wallet ko. Yun. So yun yung ibig kong sabihin. Doon yun yung ibig sabihin po ng daily goals. Hindi mo agad makikita sa unang ano mo pa unang try mo pa lang, 'di ba? Hindi mo agad makikita yung malaking resulta. Kasi nga dapat madaming beses mo siyang gagawin. 'Di ba? Halimbawa, yung pakikinig ng 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 'di ba? Sa unang araw, sa tingin mo mahimorya mo na agad 'yun yung mindset mo ma ano mo na agad ma gagal talaga magiging positive positibo ka na di ba hindi pero kung araw-araw mo siyang gagawin sa loob ng ilang ilang buwan or isang taon mo gagawin yun, ay talagang ano di ba imagine po ninyo di ba kasi yung 5 minutes na yun computein mo 5 minutes every day so 5 minutes times 365 ba? Diba? 365 times times 5 minutes so 1,825 minutes yung ginugol mo dun. 'Di ba? Kung isang taon mong gagawin yun. 'Di ba? So i-divide natin ng 24. So, Meron kang gina nakinig ka, kung maglalabas nakinig ka ng 76 na oras. 'Di ba? Ilang ano yun? Ilang araw yun? 'Di ba? Ilang araw yun? Oh. So, o tatlong araw mahigit. Kung maga biruin nyo yung araw, kung maga isang uh, tatlong araw kang nakinig ng, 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 mga video, mga audio na positibo, eh talagang ano ka, talagang uh, matututo ka. So yun yung ibig sabihin po nun. Yung mga maliliit, eh yan sa mga pangarap mong malalaki. Kaya nga kung alimbawa ngayong kumaga everyday ang ginagawa mo lang ay ano, kumaga ang ginagawa mo ay Uh, ano ka uh, tinatamad ka hindi ka, naga, hindi ka hindi mo ginagawa 'yung business malaking epekto din 'yun 'di ba kung araw-araw mo siya nagginagawa kung biga gagawin mo nga araw bukas hindi tapos gagawin mo ulit tapos hindi na naman malaking epekto pa rin 'yung umaga dinidelay mo eh. 'di ba kung biga may eh, merong ni, 'di ba pag wala ka sa mood hindi mo gagawin 'di ba 'yun so kumbaga 'yung bawat ano mo kung ba, 'yung bawat hindi mo ginagawa 'yung business Malaking epekto 'yun dun sa goal mo. 'Di ba? Parang pag-iipon 'yan eh, 'di ba? Yung pag-iipon, yung pagsusulat ng ano, yung lahat ng gastos, malaking epekto 'yun para ma makaipon ka talaga. Dapat makita mo yung gastos mo. 'Di ba? Kasi ako nag-iipon ako eh. Kumbaga, ito 'yung experience ko. Para makita mo kung gaano kalaking gastos mo. Magsulat ka araw-araw. Ano mo, i-track mo lahat ng gastos mo para makita mo kung saan ka gumagastos ng malaki. And yung pagtatrack, yung pagre-record araw-araw pagsusulat, malaking bagay yun. Malaking efek epekto yun para makaipon ka. Pag hindi mo ginagawain, hindi ka makaipon. Ganun katindi yun. Kung pagsusulat pa nga lang eh, di ba? Kung tutuusin, malit na bagay yun, nagsulat ka lang eh. Pero malaking bagay yun, malaking parte yun para makaipon ka. Yun yung sinasabi namin dito. Kung hindi ka mag invite 'di ba? Sa negosyong 'to, malaking epekto 'yun. Hindi mo makukuha pangarap mo dito. Hindi ka magiging katulad ni Coach Kim. 'Di ba? Yung mga kumita ng malaki dito, hindi hindi mo makukuha 'yun. Hindi mo ma-achieve 'yun. Hindi mo ma-accomplish yung mga 'yun. Pag hindi mo ginagawa yung mga maliliit. Naintindihan niyo po ba? Yan. Kumbaga ngayon kasi 2024, kailangan yung magising. Kailangan nating magising talaga. ba diba? kailangan nating ano kumbaga kailangan nating kailangan magbago kailangan di ba kailangan nating kumita ng malaki sa panahon na to di ba napaka ano kumbaga napakamahal na mabuhay dito sa ano sa Pilipinas at kung hindi mo gagawin wala kang negosyo na ano na sasambot sa iyo pagkatapos mo magtrabaho diyan eh 20 years 30 years ka diyan makakaano makakapag makakapag-stay yan. So halimbawa example po ano? Yan. Halimbawa example pa ano? <laughs> so 100,000 goal mo. Halimbawa yun nga, uh, December na lang. December 20 ah uh, 24. December 20 ah, uh, December 25 2024 coach gusto ko. Meron 100k ako sa JC wallet ko. Yan ang goal ko coach. So ngayon yung goal, yun yung goal ninyo, ninyo di ba? So ngayon paano? Paano mo magagawa yan? So, dapat meron kang plano. Diba? So, ngayon, para magkaroon ka ng plano, dapat alam mo kung paano kunin yan. Paano ka magka magkaroon ng 100,000 pesos? So, kumbaga, ilang, ilang, ano, ilang tao kailangan ko, ilang, ilang, uh, ilang, ilang package yung kailangan ko sa left, ilang package ko, ilang package ang kailangan ko sa right. Ganun po yun, ano. So, para makita po ninyo yung katotohanan, kasi ito po, numero ito. Ang numero, hindi po ito nagsisungaling. 'di ba? Yan. So halimbawa ikaw po ito, may one account ka lang, 'di ba? Kung baka dito sa so mga one account lang po dito, one times ka lang. Times one ka lang talaga. Tal kahit anong pang gawin mo, times one ka lang, 'di ba? So ngayon 'yan, ano? So ngayon, may one account ka lang dito. Gusto mong mag 100,000 pesos sa loob ng ano isang taon sa December 25, 2024. Ngayon, ilang tao or ilang package ang kailangan mo sa left at sa right? Yan. So, halimbawa, ito po yung ating left. Ito po yung right natin. Ilang package po kailangan natin. Hindi naman tao i package talaga eh. Kasi meron mga nag-3 accounts, 3, uh, 5 accounts, 7 accounts, di ba? Meron nga 31 accounts eh, di ba? So ngayon, para ma-achieve ma mo yung 100,000 pesos na sa JC Wallet mo, dapat meron ka palang 95 na package sa left at sa right. Ganun po kasimple. 'di ba? So 95 pala coach, madami-dami pala coach 'Di ba? Napakamot ng ulo yung iba, 'di ba? 95. Dami pa. 'Di ba? So yun yung katotohanan talaga. Bakit paano nangyari yun? So 95 package minus 19. Yan kasi yan may piper po yan. Ano yung piper po yun po yung ano yung products na nakukuha po natin sa office. Yun po yung safety net po natin. So ibig sabihin lumalabas 76 na lang po yan. 76 times 1,350, less tax na po yan, ang equals 100,200 and 600 pesos. Yun na po yung pinakang makukuha po ninyong income. ba? Diba? So nakita nyo na, ba? Diba? Kung paano mag-compute, ba? Diba? Kung paano makuha yung 100,000, ang kailangan mo lang is 95 na package dito kaliwa, at dito po sa kanan. Naintindihan? So ganyan po. 'Di ba? Ganyan po tayo mag ano mag-goal, -go 'di ba? Mag-goal ka 100,000. Paano mo makukuha 'yon? Ganito. So magkaroon ka nun ngayon ng plano, 'di ba? So ibig sabihin pala coach, every day, ah, every month dapat meron akong na akong 10 na mapa-join. <laughs> 'Di ba? O kaya 10 package kasi package naman ng pinag-uusapan dito eh, 'di ba? So ganun pala kadami. So anong kailangan kong aksyon nang gagawin? Anong plano? So dapat every ano, kung mga ibig sabihin kung sampu, di ba? Kung halimbawa sampu na lang ang mag-join sa'yo every, ah, sampung accounts so, sampung tao na lang para mas ma, ano, Sampung tao, eh, di ba? Ang kailangan mo, eh kung ano, kung ang nangyayari ay ano, 1 is to ano, 1 is to 10. Kung baga sa sampu, may mag-join lang na isa. di ba? So, ibig sabihin, 10% lang. So yung yung 10 yung 10 ay 10% ng 100 na tao. So ibig sabihin pala 100 na tao ang kailangan mong ma-invite sa loob ng isang buwan. Ganun kadami. 100 na tao. Naintindihan nyo ba? 100 na tao yung kailangan mo para ikaw ay kumita ng 102,600 pesos. Ganun kadaming kailangan mong invite. Diba? Eh kung hindi ka nag-i-invite, eh kung tamad ka mag-invite, paano mo ma-achieve yung 100,000? Diba? Yun yung sinasabi namin. Yung goal kasi, merong action na dapat kang gawin. Kung hindi mo ginagawa yun, paano ma mo ma-achieve yung 100,000? Diba? Paano ma-achieve yung 10 na ano na uh, 10 10 a month na papasok na ano na package o tao kung hindi ka magi-invite kung hindi ka mag ads eh kung yung kakilala mo ilan lang 'di ba 20 lang eh paano ka makakapag ano paano mo makikil paano ka magaron ng 100 na ano invite 'di ba 20 lang ang kaibigan mo 'di ba yun yung sinasabi namin kailangan mo talaga mag-ads 'di ba Kumbaga sa negosyo, hindi ba, hindi, kumbaga sa negosyo talaga, may plano. Magkano ang gastos, magkano ang kailangan mo, ganun talaga. Oh, di ba, nakita nyo na. So ngayon, halimbawa naman, ang, ang accounts mo naman Sapphire ka naman, kumbaga tatlong ano ka naman, tatlong accounts ka. So yung tatlong accounts, meron po yan times 2. Yan. so ngayon para ma-achieve mo yung 100,000 sa loob ng isang taon, ang kailangan mo palang tao ay or accounts, hindi tao ha. Ah. Yan. Meron kang apat na ano na linya na meron 2025. Yan, ma-achieve mo yung 108,000 pesos. Ito po kasi, ang kita niyan 27,000. Ito po 27,000. At ito po yung nasa taas, kikita po yan ng 54,000 pesos. So pagka pinagsama po yan, 108,000 pesos. Yan. So makikita mo na, kung 3 accounts ka pala, ang kailangan mo ay 25, 25, 25, 25, 25 na accounts. So kung mag apat na 25, so 100 po 'yun. Tama, 100 na accounts, ano? So doon sa 1 account mo lang kung makikita mo 95, so 190 ang kailangan mo. Kung 1 account ka lang, 190 kailangan mo. Left, siya ka right, magkasama na yun, 1995. Kaya kung makikita mo, kung bakit maganda yung multiple accounts. Tama ba? Pero hindi naman gagana yung multiple accounts kung hindi naman kayo nag invite Di ba? Kung hindi, na na... Diba? hindi naman kayo nag... naman kayo naghahanap ng partners. Kahit maka-31 accounts kayo, hindi kayo kikita ng 100,000 pesos. Diba? Sampu... Kahit sampung taon kayo dito sa negosyo nito. Kailangan nyo talaga maghanap ng mga partners. Yun yung sinasabi namin. 'Di ba? Uh, pero kung mga lumalabas kasi dito, 100 dito, dito 190 kung one account ka lang. Kaya kung makikita mo kung paano kung nakaano ka naka emerald ka, ruby ka, diamond ka, ilan lang yung kailangan mo para makuha mo yung 100,000. So madali na. Mas mas magiging mas madali kung ikaw ay emerald, ruby or diamond. Yeah. So pinakita ko lang kung paano mo yun makukuha. Kung ikaw ay naka-1 account, ikaw ay naka-2 account, uh, naka-3 accounts, ganyan po yung proseso. 'Di ba? Kailangan mo ng 10 to 25. Doon pala sa isa, kailangan mo ng 95 na accounts sa left and right mo. 'Yun yung kailangan mo. Ngayon, nakita mo na. Nakita mo na yung ano, yung numero. Paano 'yung gagawin mo? Ano na yung susunod na gagawin mo? Nakita mo na plano 'yan. Na, nagplano ka na. Siyempre, meron niyang ano, kumbaga meron niyang uh, action na gagawin. Yan. Pero, kumbaga, na kasi namin, sa lahat ng kumikita ng 100,000 sa negosyong to, meron niyang ano, eh, leadership eh. Meron niyang, ano, eh, kumbaga, meron niyang, kumbaga, meron niyang potential na maging leader. Kasi hindi ka naman kikita ng 100,000 kung wala ka naman tao. Tama. So, ibig sabihin, kailangan mo talaga maging leader. Yun. Kumbaga, magkakaroon ka ng leadership. Yun ang napansin namin. And lagi ninyong maririnig sa amin kina GM Dennis, di ba? Na leader lang ang kumikita sa negosyong to. Kaya i-goal mo din sa sarili mo. Ngayong taon, magkaroon ka ng leadership. Leadership, ano? Kung ano yan eh? Una, leadership sa sarili mo. Dapat, mayroon kang leadership sa sarili. Anong ibig sabihin? Paano yun, coach? May kusa ka. Hindi ka na pinapalo up ng ano mo ng ng apply mo. Pagka may training, aatin ka na lang kusa. 'Di ba? Hindi yung ano yung uh, ikaw ay ano, yung ikaw ay pinapalo up pa, 'di ba? Pinipilit ka pa. Sabi ko nga doon sa ano, 'di ba? Doon sa post ko. Kung hanggang ngayon ay pinipilit ka pa ng ng uh, coach mo, 'di ba? Na umatin ng training, malayo ka pa sa success. 'Di ba? Kasi ang success ay hindi pinipilit. Kumbaga hindi siya pinipilit ng ano, kumbaga hindi natin pwedeng, 'di ba? Kailangan kusa kukunin mo siya. Hindi yan darating sa iyo. 'Di ba? Hindi yan tutuktok sa pinto ninyo, 'di ba? Ako po yung ano, yung yung uh, isang linya po niyo, 'di ba? Hindi ganoon. Hindi 'yun darating yung ano yung mga taong agi yung mga agila mo, hindi dadating yun ng isa-isa. Tutuktok sa bahay nyo, para ang pakilala ako po yung isa po ninyong agila. Yan, na magpapakita sa inyo. Hindi ganoon. Kaya ang ano success, hindi yan pinipilit sa mga tao. Kusa po yan. Kaya nga kung hanggang ngayon pinipilit ka pa din na umaten, napakalayo mo pa dun sa success. Yan. And yun, ano? So, pinakang last, ano? Kung ito, pwede po ninyong gawing, ano? Kung mga plano talaga and actionan po ninyo. Kung ito po ay example lang. Ito para sa lahat, ano? Yan. Halimbawa, ito. Parang yung ano natin, yung daily goal, parang to-do list po yun, eh. Ano gagawin mo every single day? Di ba? Number one, pwede mong gawin. Pagkagising mo, magme-meditate ka. Ibig sabihin po ng meditate yung ano ka, yung mag-relax ka, yung magang bago ka magsimula sa trabaho mo, kumbaga bago ka bumangon, magano ka muna meditation, mag i-relax -ire mo sarili mo. Hindi ka hindi ka muna mag ano ng cellphone, magbabasa ng ganito, mag Facebook. Hindi, kumbaga may kinig ka ng ng positibong uh, music or sound sa YouTube. Papakinggan mo siya tapos nanamnamin mo siya. Pwede 5 minutes lang, 'di ba? 10 minutes pwede po 'yun. So halimbawa, gising ka sa umaga, alas 8 hanggang 8:30 bago ka bumangon. Kung ang, ang uh, start ng trabaho mo ay alas 9, 'di ba? O kaya 8:30, so nagawa mo na 'yun, 'di ba? So madali lang 'yun. Kung baga 5 minutes, 10 minutes, pwede mo nang magawa 'yun, 'di ba? Kung baga at least positive energy agad 'yung papasok sa sa No? Yung 2 naman, 'di ba? Halimbawa 8:30 tapos ka na. So 9 AM naman, 'di ba? Kung baga parang meron ka pang uh, oras na iba, ano? magkape, di ba? From 8.30 to 9. So, manood ka o makinig ka ng training. So, halimbawa, 9 a.m. to 10 a.m. Parang ganun po. So, ito po ay pwede niyong sundan para magkaroon kayo ng ano. Kung baga, ito hindi naman ito magagawa agad eh. Kung baga, hindi niyo agad ito magagawa agad. Kung baga, wow, bukas mo gagawin to hindi eh. Kasi sinasanay pa natin yung katawan natin na na maging ano kumbaga maging productive ano kumbaga hindi mo agad pagka ano mo, magagawa mo na yan. Ano? Pero kay, pwede mong ipractice yan hanggang maging uh, nakasanayan mo na. Halimbawa, yung sunod naman, uh, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali, mag-follow up ka. Yung, pwede po yun. Tapos, yung 4 naman, halimbawa, at, at, di ba, 12 p.m. yun. Ano? So, 1 p.m. magtrabaho ka muna. Tapos, pagpatak ng alas 5 dyan, sa Middle East, so, madyan ka mag-i-invite hanggang alas 8. So, 3 hours po yun. So, pwede po yun. So, tapos, kung meron ka ng member, kung wala pa naman, so, hindi pa pwedeng mag-train yan. ba diba? So, mag-train ka. Kung may member ka, so, pwede pong isasangat mo alas 4 hanggang alas 5 lang. So, alimbawa, pwede mong lagyan ng date, ano, or, o ng araw, ano, Tuesday, Thursday, pwede po yun, ano. Then, meron din kayong uh, meetups. ano. Yan, alimbawa, alas 10 ng uh, ng gabi hanggang alas uh, hanggang alas 11. So depende sa ano eh sa uh, free time ninyo eh. So pwede po 'yon. So kumbaga ito po ay sample na plano lang para makuha nyo yung goals talaga ninyo. Kumbaga hindi talaga maalis diyan talaga na mag-invite ka. Kumbaga talagang kailangan mo 'yan. Hindi pwedeng mag-training ka lang na mag-training, di ba? Kumbaga di ba, nagpe-play si G si coach Kim ninyo, di ba, ng training, di ba? Ang ginagawa mo na lang pala sa isang araw, nag training ka lang pala ng training. Di ba? Wala ka na palang action na ginagawa. Hindi ka nag invite Di ba? Wala kang ginagawa kundi umatin na umatin ng training. Di ba? So yun yung nagiging. Yun yung magiging ano mo. Yun yung magiging mali mo. Di ba? Kasi kahit anong training ang isaksak namin sa utak ninyo, hindi ka magiging successful kung hindi mo yan i-apply. Tama. Kailangan mo kasi ano eh, i-apply eh. 'di ba? Para maging successful ka, kung bakit kailangan yung action don sa ano, don sa sa formula ng success. Kasi yung action, pag umaction ka, nag-invite ka, 'di ba? Marami. 'Di ba? siyempre marami ka ma-experience na reject ka, na discourage ka, na maraming beses na bastos ka pa. Marami 'yun eh. Bakit kailangan gawin 'yun? Bakit mo kailangan pagdaanan 'yun? Kasi nga para magkaroon ka ng experience. 'Di ba? para pag na-reject na ka, na-discourage ka, sa totoo lang, yung discouragement at rejection, dun ka lalaki. Dun ka mag-grow. Hindi ka mag-grow kung madali lang ginagawa mo. Kung hindi ka mag invite hindi ka mahihirapan. Maraming ganun dito. di Diba? Naniniwala ba kayo dito? Naniniwala ba kay Maraming ganun dito na ayaw na ayaw nilang ma-reject. Ayaw na ayaw nilang ma-discourage kaya hindi sila nag-a-adds. Kaya ayaw nila mag-ads, ayaw nila mag-invite. Bakit? Ayaw nilang ma-discourage. Ayaw nilang ma-reject. Ayaw nilang magkamali. Ayaw nilang mabastos. Pero sa formula ng success, kailangan mong pagdaanan yun. Paano ka magiging successful? Ano ka mag-shortcut ka? Walang ganun. Nakukuha nyo. Kaya kung ba kailangan mong ma-experience yun? Diba? Kaya nga bilib ako doon sa mga taong hindi pa, hindi kagaling magsalita. Pero talagang action na action, invite ng invite. Bakit? Siya kasi marami siyang may experience. And pag nalampasan niya yun, kumbaga dahil sa training natin, kumbaga okay lang pala na ano, ma-reject, ma-discourage. Kumbaga pag tumatak yun sa utak niya yan, na, na kumbaga na ano niya, na-adapt niya yun. Okay lang pala yun. Mas maraming rejection, madaming uh, discouragement mas mag-grow pala ako. So tinanggap niya 'yung sa sarili niyo mag-grow siya. 'Yun naman talaga eh. 'Di ba? Paano ka magiging matalino sa isang bagay pag nagkakamali ka? Tama kasi natututo ka eh. Tama, paano ka paano ka gagaling sa negosyong 'to kung hindi ka naman nag-i-invite? Tama, 'yun 'yun eh. 'Yun 'yung purpose noon. Paano ka mag paano ka mag ano, paano ka magse-seminar kung hindi mo ginagawa 'yung seminar? Paano ka gagaling doon? Paano kung paano ka gagaling mag-train kung hindi na ka naman nagte-train? So yun yung ano, yun yung sikreto doon kaya napakahalaga po nung action doon. Yung action yun yung pinakaang susi talaga sa lahat. Ano man yung plano niyo, goal niyo, yun ang kailangan. 'Di ba? Kaya kumbaga dapat isa puso niyo yun. 'Di ba? Kumbaga gawin niyo na. Kaya nga dapat pagkatapos nitong training na to, dapat meron na kayong 'di ba? Agad-agad coach. Bukas na bukas, 'di ba? Gagawa na agad ako, 'di ba? Halimbawa yung paggagawa ng mga uh, video ads, 'di ba? Dapat minamadali 'yun eh, 'di ba? Kung mga ginagawa ginagawa agad 'yun. Para makapag agad kayo kasi nga habang dinidelay niyo 'yun, pag, yung paggagawa din ng ads, dinidelay niyo rin yung ano, yung success mo, yung process mo, yung proseso. Yan. So, kaya napakahalaga po nun. Yan. So, yan. Pwede nyong gawin yan. Plano. ba diba? Nasa sa inyo po yan. Pwede nyong picturean. Pwede nyong screenshot. Kung ano yung kaya nyo lang dyan. Yun yung gawin nyo. And then, make sure araw-araw mo siyang gagawin. O kaya, kung meron kang araw lang na mo ito, so, doon mo lang gawin ito. Alimbawa, makanood ng training. Pagka, ano lang, uh, uh, MWF. Parang ganun. At least, meron kang ginagawa. ba? Diba? Para gumaling ka. 'Di ba? Hindi ka gagaling sa negosyong 'to kung hindi wala kang ginagawa para gumaling ka. 'Yun. So 'yun lang yung pinaka ano niyan, pinakang pinakang solusyon diyan. Gagaling ka sa isang bagay kung lagi mo siyang ginagawa. 'Di ba? Yung training na 'to kung tutusin, yung training, yung pagte-train kasi sa inyo, yung pag yung sa akin ano, kumbaga yung pagte-train ko, hindi naman 'to overnight na 'di ba? Hindi naman 'to overnight na na na, nagawa na, na ko na eh. Kumbaga yung kaya ko na mag-train eh. Ilang taon na ako, kumbaga ilang taon na ako nakikinig ng mga training, 'di ba? Paulit-ulit pa nga yung iba eh, 'di ba? Ilang ilang beses ko nang napanood, limang limang beses. 'Di ba? Pero hindi ako nagsasawa kasi kailangan yun eh. Yun yung bubuo sa akin para gumaling ako para para ma para magawa ko mag-train. Kasi kung hindi ako magte-train, 'di ba, sa sa mga tao ko, 'di ba? Hindi ako la, hindi din ako kikita din ng malaki dito. 'Di ba? 'Yun yung ano, kumbaga 'yun na kailangan. So ibig sabihin pala, coach, kailangan ko pala maging katulad mo mag-train. Katulad pala ni GM uh, Kim na nag, nag ano, nagse-seminar, nagte-train din. Oo, oo. Kung gusto mo talaga din na marating yung narating namin, oh, makuha din yung resulta na nakuha namin dito. Kailangan mo talaga. 'di ba? Kaya kung hanggang ngayon, 'di ba, ilang taon ka na hindi ka pa marunong mag-explain ng negosyo, eh malayo ka pa talaga dun sa gusto mong marating. Yan. So hopefully ngayong ano ngayong araw na to eh natutunan niyo ano kung paano talaga mag ano mag uh, set ng goals. Yan, mag uh, magplano and umaksyon. Ano yung action na gagawin niyo? 'Di ba? Yan. So doon natatapos yung ating training ano. So thank you sa mga ano sa mga nagbigay ng oras ano. And syempre hindi ko and alam ko naman hindi naman lahat ay mag apply nito. <laughs> so uunahin ko na kayo, di ba? Hindi lahat ng mga tao na nandito doon sa 83 na nandito, hindi lahat mag apply nito. Meron pa ring tatama rin, tata sigurado. Ay niwala po ba kayo meron pa ring tatama rin tata sa inyo? Di ba? sa kahit anong saksak ng mga training na sa inyo. Di ba? Kahit anong training pa ni GM Dennis sa inyo, meron pa rin tinatamad. Kasi normal na sa tao yun. Di ba? Kasi ang katawan natin talaga sa totoo lang, kahit naman ako may gano'n naman eh. Meron naman katamaran ako talaga sa katawan din eh. Lahat tayo meron gano'n Kung talagang, yun nga lang, pag merong may nagpupush sa inyo, di ba? Para gumalaw, gagalaw ka. 'Di ba? Merong katamaran tayo lahat. Pero kung kumbaga, kung walang magpupu siya walang ano, wala kang motivation, 'di ba? Eh talagang tatamarin ka. Hindi ka gagalaw. Yan. Kaya yun yung ano, yun yung dapat nating kumbaga, dapat nating magawa talaga. Kumbaga, pagkain pag kahit tinatamad ka, babangon ka. 'Di ba? Kahit wala ka sa mood, gagawin mo yung business. Napakahirap nun. sa totoo lang ano yung tuloy-tuloy, yung sinasabi kong tuloy-tuloy, kaya yun yung pinakang susi din para para maging successful. Napakahirap yun, yung tuloy-tuloy. Yung araw-araw mong gagawin, kahit nahihirapan ka na, kahit walang nag-join, wala kang nai-invite, eh, diba? na di ba? Nadi-discourage ka ba? Nare-reject ka ba? Napakahirap magtuloy-tuloy nun pagka na-experience mo na yun. Tama po ba? Pero, kailangan mong pagdaanan yun. Dahil kami, pinagdaanan din namin yun yung ganong ano yung ganong mga experience di ba marami di ba nabastos di ba lahat yun na experience namin yun and dapat ganun din kayo di ba kailangan yung pagdaanan talaga yun so yun ano so dito na tayo natatapos at yan thank you thank you din ano thank you sa lahat ng mga umatend ano and hopefully yung mga umatend dito